Day 4. And we opened the MRT station. Look, kami lang ang tao. We're so early. It's 5:48 already. Super tahimik. Kami lang. Tagal ng bus. Actually, we're sorry for JR kasi dapat kasama namin siya ngayon papuntang Taichung. Pero hindi pa siya gising. So, iniwan namin siya. So, mag-ibang room kasi kami. JR, sorry. Hindi ka nagising na maaga. We're waiting for you here. Sunod ka na lang daw. Here's our train. See ka nila. Walang tao. It's empty. 20 minutes later. You need to go to Keelung station. Take the train 请问一下哦，我要刷悠游卡，可我只想要再到台。 Hello, I forgot my EC card on the train. 啊，这钱先生，哦，一个来吧。Sorry. 前面见啊。 Thank you. 对对对。你听到那边是这样的，你车就到了。 Name? What? 嗯。 So there, Miss Adventures going to Taichung City. Well, ganun talaga. Hindi yun mawawala kahit super detailed nung itinerary mo. May mga misadventures pa rin, which is laglag ko ang aking EC card sa loob ng train sa aking kasyongahan kasi super busy ako sa aking phone kasi pinifinish ko pa yung itinerary namin sa Taichung City, pero nung paglabas namin wala na pala yung card ko. Buti na lang super bait nila. Napaka galing nila maghawak ng ganung cases. As in, nagpunta ako sa information center, tinulungan nila agad ako, tapos tinawagan nila agad yung captain ng train. Though super layo na nung card ko. Actually, from Zunan Station, naka 3 stations away na siya from the coastline. Dapat mountain line kami. So, dun nila tinahatid tong card ko. Tapos dito ko na lang siya pinipick up sa Hulong Station. Nasa Hulong Station ako ngayon. Which is, nasa coastline part siya. So, now, ang gagawin ko is babalik ng Zunan, and then from there, makakasama na namin si JR kasi di ba, nahuli siya ng gising. Nag-urok pa, di napan kami dito eh. As in, katok kami ng katok sa room niya, hindi siya sumasagot. I think there's no negative part kasi at least we got to see the other side of Taiwan. Actually, yung pagpunta dito from Zunan to Keelung City, ang daming windmills na nagkalat sa coastline na area, as in sunod-sunod ang haba. Napakaraming windmills and it's nice to see it. So walang tapon. Saya oras lang yung tapon, pero at least marami pa rin naman kami na-explore at nakita. Anyari sa'yo! Masarapan ang tulog? Masarap ang tulog? Here's our train to Taichung. Finally. Inabot ng half day papuntang Taichung. Hindi, na ano yan. Punuan yung mga nakatayo. Standing ovation. Where are you guys from? Philippines. Oh, Philippines friends. Wow. Yeah. Where are they now? America. In America. Yeah, because we work there and we meet each other. When did you go to America? 2 years ago. 2 years ago. Okay. So long time. Have you been to the Philippines? I never go there, but I will. It's okay. Oh, okay. Give it. This one? Yeah. Okay.
the Philippines. We were here since 23. Friday, Saturday. Ah, you think here hot? Thank you. Yeah. No, it's It's cold. cold in Taipei. Oh yeah. Maybe more colder than Philippines, right? Yeah. Yeah. Yeah, I know. Thank you. Thank Have a you. good day. Have a good day. Tatlo sa kagasot at patay sa Ang mga kuripot. Nakatawad ng ano. Ay, ang sarap. Parang may cheese na rin siya. May cheese siya. Ito na yung breakfast natin. Wow. Wow, wow. Wow, nag-isip na na kalbo. We're here at Rainbow Village. Like, painted by a former soldier. Yan. So, sabi nila, pininturahan niya itong mga to kasi para hindi i-demolish yung place. See? Alam niyo nang gagawin niyo para di ma-demolish bahay niyo. Gawing tourist attraction. There's a lot of tourists though. No entrance fee here, just donations. So that's our Uber. Mercedes yan. Pinababa kami kasi nakabangga siya. Oh my God. So ayan, we're already here in our Doon ako sa tabi ni Jay. our train to Taipei. It's our last night. Alas 4 pa ang aming flight pabalik. Jay, pa ganito. Grabe guys. Super misadventure in Taichung. Walang napuntahan, bes. Pagising guys. Nawala ang easy card. Pumunta ng ibang line. Nagantay sa Zunan. Ano bang ginawa natin? Naligaw sa bike? Disgrasya. Iniwan ng taxi. Pinababa ng taxi pala. Pinababa ng taxi. Ano ba? Nabundol yung Mercedes-Benz namin. Buti na lang yung Camry. Medyo successful pa. Send mo naman sa akin yung mga pictures. It's our last night. Sana makaabot kami sa flight. Pabalik. JR, anong mamimiss mo sa Taiwan? Ha? Anong mamimiss mo sa Taiwan? Ikaw. Kayo. Kami, may iiwan siya for 2 days. Sa 30 pa flight niya. Cargelo, ano mamimiss mo sa Taiwan? Mamimiss ko tong mga bus nila, mga charging port. So yeah, ang dami nangyari, kagigising ko lang. So from Rainbow Village, Yung sa laman ng easy card. sabi makapalit mo lang daw, marirefund mo lang yung laman ng easy card mo. Kung may laman pa siya sa mga MRT terminals or information centers or sa mismong easy card company. O, di wala na. Yeah. So gamitin na natin ito sa airport kasi may marami pang laman yung easy card namin.
Akin meron, sa kanya meron pang 400, sa akin meron pang 300 plus. So, around 600 pesos. Baka meron sa loob. From Rainbow Village. Nag-taxi kami papunta sa nag-taxi kami papunta sa Taichung City, Taichung Station. Pero pinababa kami kasi traffic. So, nag-Uber kami. Tapos ang pumick up sa amin ay naka-Mercedes-Benz. Bongga, diba? Pero along the way, nakabangga siya ng motorsiklo. So, pinababa ulit kami. Pangatlo, isang Toyota Camry ang sumundo sa amin. Which is, naihatid naman kami sa aming destination. So, in total nakarating kami ng Taipei, mga alas 9 na. So, hindi na kami nakabili ng mga pasalubong. Si JR na lang bibili mo. Pagdating namin ng Taipei Station, of course, sinulit namin time, naglibot-libot kami, nag-ubay kami from main station to Nanjing Station. So, super layo no? Like, ilang station yan? 6 ata or 7. So, na-practice ko yung pag-bike ko. I think I'm really good at biking na. Sana magawa ko to sa Pilipinas. Hindi ako nakakapag-bike sa Pilipinas kasi walang biking lane. Walang biking lane. It's now 2 a.m. at ang flight namin ay 4 a.m. At ang weird ng flights, madaling araw. Super weird yung flight ng Manila. Kung hindi madaling araw ang papunta rito, madaling araw din ang pabalik. I think ganun karamihan kapag sa Cebu Pacific or Air Asia ka. I think different case kapag sa Philippine Airlines kasi makakapili ka na. So there, nakabili pa ng mga pampasalubong. Actually, wala na kaming time bumili ng pasalubong sa Taichung kanina. Kasi super traffic at saka naging busy kami sa itinerary. So, no chance na talaga. At mahal din eh. Mahal din bumili ng pasalubong. Actually, mahal din dito sa airport. Dito na kami bumili ng pasalubong. Kaso lang no choice. Alam naman umuwi kami na empty-handed. So, ang ginawa namin is in-exhaust namin yung laman ng easy card namin. Wala na tong laman, though pwede mo pa siyang loadin ulit pag pumunta ka rito. Mayroon pa tong 500, something like that, or 1,000 pesos equivalent niya. So, in-exhaust namin, bumili kami ng mga pasalubong. So, sabi nila, ang magandang pasalubong dito ay yung mga pineapple cake, mga ganon, mga flan, mga jelly, mga mochi, mga ganon. Yung mga the best na pasalubong, or mga tea, and then mga masarap na pagkain galing Taiwan. So, yeah.